Hello guys! Welcome back to my channel. Ang ating video ay tungkol sa upcoming smartphone na Vivo V20 Pro. Ang kanyang mga features, specs, and price quick review dito sa Pilipinas. Ang smartphone na ito ay nilaunch pa lamang overseas ngayong October 2020 na mayroong estimated price na 24,999 pesos kung sakaling lalabas na dito sa Pilipinas. At may mga color options na Midnight Jazz, Moonlight Sonata, and Sunset Melody. Para po maging updated sa ating mga bagong video, maaari lamang i-like, share, mag-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat po.